Naman tayong kakalikutin. Kittle. Problema nito ito. Hindi na mapindot kanyang switch. Power switch. Okay guys, start natin. Ayan guys, yung tinatanggal natin switch yan, papalitan natin kasi hindi na siya mapindot, nakapix na siya, ayaw gumana ang kittle. Ayan guys, natanggal natin yung tornilyo, susungkitin lang natin para matanggal siya. Ayan guys, natanggal na natin yung dati niya kulay puti yung ibabaw. Yung nabili natin itim. Wala naman problema kasi parehas lang yan. Nabibili yan guys sa Shopee o kaya Lazada. Search nyo lang kittle switch.